Magandang araw! Narito muli ang inyong online EPP teacher, Sir Jerome Pangan. Isa na namang aralin ang ating tatalakayin sa araw na ito. Ito ay ang pagbubuo ng proyekto sa gawaing kawayan. Bago natin ipagpatuloy ang pag-aaral sa araling ito, atin munang alamin ang mga layunin. Natatalakay ang mga hakbang sa paggawa ng plano ng kawayang lampshade. Nakagagawa ng plano ng kawayang lampshade. At nasasabi ang kahalagahan ng paggawa ng plano ng proyekto. Halina, simulan na natin. Maraming proyekto ang nagagawa sa gawaing kawayan. Ang mga proyektong ito ay magagamit sa mga tahanan. Maaring ipagbili at maging negosyo ang ilan sa mga proyektong ito ay maaari mong gawin tulad ng lampshade, pen holder, hanger, ipit sa damit, at iba pa. Sa pagbuo ng mga proyektong ito ay nangangailangan ng sapat na kaalaman kasanayan at interes ng isang manggagawa lalo na sa paggamit ng mga kagamitan at kasangkapan. Sa paggawa ng proyekto, kailangan mo nang gumawa ng plano. Narito ang isang halimbawa ng plano ng proyekto sa gawaing kawayan, ang bamboo lampshade. Ang pangalan ng proyekto bamboo lampshade Layunin ng proyekto: Nakagagawa ng isang bamboo lampshade. Nagagamit ang angkop na kagamitan at kasangkapan sa paggawa. At nakapag-iingat sa paggamit ng mga kasangkapan at kagamitan. Talaan ng mga materyales: apat na pong pirasong bamboo stick. Kung wala, pwede ang popsicle stick. Kabuwang halaga, 40 pesos. Isang pirasong white glue, 15 pesos. Dalawang pirasong rubber band, 2 pesos. Isang pirasong glue stick, 2 pesos. Kabuhang halaga, 59 pesos. Ang mga kasangkapang kailangan, lapis, glue gun, ruler. Narito ang mga hakbang sa paggawa. sukatan at markahan ang dalawang pirasong popsicle stick ng kalahating pulgada sa magkabilang dulo. Ito ang magiging gabay sa pagpapatong-patong ng mga sticks. Kalawa, ipatong at idikit ang mga sticks ng hanggang labing walong piraso patong. Ikatlo, gumawa rin ng walong patong ng stick para sa base. Ikaapat, ipatong sa base ang pangibabaw na bahagi. Ikalima, ilagay sa loob ang ilaw na LED o light emitting diode. Ika-anim, subukan ang natapos na proyekto. Ika-pito, pahiran ng barnis ang natapos na proyekto. Narito ang drawing ng proyekto. Narito ang ilang tuntunin na dapat mong tandaan upang maiwasan ang sakuna habang gumagawa. Alamin muna ang wastong paggamit ng kasangkapan bago simulan ang gawain. Ilagay mo ang mga kasangkapang may talim sa ibabaw ng mesang gawaan na ang talim ay nakatuong palayo sa iyo. Mag-ingat habang ginagamit ang mga matatalim na kasangkapan. Tiyakin na malayo ang iyong kamay sa talim ng mga kasangkapang may talim habang ginagamit. Hawakang mabuti ang kasangkapan habang ginagamit. Makipagtulungan sa mga kasamahang gumagawa upang maiwasan ang aksidente. Tandaan, laging sumunod sa mga tuntunin habang gumagawa ng proyekto upang maiwasan ang sakuna at matiyak ang kaligtasan. Ang maayos na pagsunod sa mga hakbang na nakasaad sa plano ng proyekto ay nakatutulong upang makatipid ng oras, lakas, at salapi o gastusin. Gamitin ang kasangkapan at kagamitan sa angkop na gawain. Inaasahan ko na magiging kawili-wili ang paggawa ninyo ng proyektong napag-aralan natin sa gawaing kawayan. hanggang sa susunod na talakayan paalam